tayo makakapag-diet niyan. Hindi nga tayo nagkakanin sa gabi. Dami naman nating sweets. Sis, you are beautiful. Never forget that. In a world of 7.1 billion people, there's only one you. So take care of you because the world needs you. Diba? Don't think too much. Oh my God. Isip pa naman ako ng isip. So, dahil naumay na si Bi sa ulam, so nag-order na lang kami ng aming lunch for today. Ano yan? Saan may in-order? Dampa? Ayan ba yung dati? Oh, sa dampa. Oh, may suka pang baon, no? Wow! So, isang maliit na bilao ng seafood. Alam nyo na, sobrang hilig ni Bi sa seafood. Open! So, salted egg flavor, crab and shrimp. Ayan. Excited na kumain. Parang may sisig. Parang sisig, oh. No? Hi, Luxers! Welcome back to my channel! And tingnan nyo naman ang itsura ko today. So, ayan nga, dahil dumadami na yung white hair natin, talagang ang hirap Ang hirap ng schedule lalo pag busy. So, buti na lang andyan ng si Bella Salon. Nagpunta sila dito sa bahay para, ayan, i-home service na ang aking hair. Kailangan ma-reinforce na makulayan na ulit siya dahil hindi na maganda ang dating natin sa camera. Tapos mamaya, mag-unboxing naman tayo, guys, ng ilang mga regalo pa na natanggap natin. Hi guys! Meet Richard! Ayan, ang ating ang pinadala ni Madam Ronnie. Madam Ronnie, thank you, ha? So, ayan, tatanggalin niya na yung unang... Ano ba yung unang nilagay mo? Strix po. Strix? Opo. First color yon. Yes, po. Bali, ilang kulay ba mangyayari? Tricolors po yan. Tricolor? Yung parang yung dating ginawa namin. Tricolor siya. So, ngayon... Dark. Ayan, para ma-cover muna yung white hair natin. So, andito kami sa likod kasi babanlawan niya yung hair ko. Ay, may ano ka po? Ano? Shampoo. Shampoo? Opo. Sige. Bet! Pasunin na ba shampoo? Pakipikip mo lang mama. Oo nga, ito nga yung pilik mata ko. Nababasa. Parang ito pinaliliguan dito. Shampoo daw po. Ayan. Ayan na, o diba? So, after ng blower, plancha, and konting, may tinring siyang konti. Konting-konti lang, para lang daw magkaroon ng, para mag-blend daw yung kulay sa hair. Ayan. Sana everyday ganito yung buhok ko. Thank you, guys. Tingnan nyo. So, nawala na yung white hair natin. At yung maganda nga kasi, talagang nagbe-blend siya, no? Gusto nyo, pwede nyo i-contact si Richard, si Bella Salon sa Instagram. Check nyo. Meron din sila sa Marikina and sa Makati. Yan. I'm so happy uli. Buhay na naman ang ating hair. And I'm back! So now, kanina ay merong, gabing-gabi na guys, ngayon merong nag-deliver, look, and marami tayong i-unbox today. Pero yung iba is yung mga na-receive natin na mga packages, gifts. So, unahin muna natin to. This one. Kasi business muna. Business muna. Okay. We have Hermes. This one is Hermes Oran na size 38 and this is brand new. Ayan. Yung color niya, hindi ko alam kung ano yung tawag sa kulay nito. Pero para siyang peach. Ayan, light peach color. And andito rin yung kanyang receipt, box, and paper bag. And also, meron tayong Gucci paper bag. So, yung naman ito is... Wala akong intro. Hello to the left, hello to the right kanina. Okay, so this is a Gucci Ophidia dome bag. Ayan siya. This is medium size. Medyo malaki siya. Ayan, medyo malaki yung size nito.
Pero this is nice. Alam nyo kasi, mukha siyang, ayan, very classic yung kanyang dating. And since malaki siya, so perfect, kasyang-kasya yung mga gamit mo inside. And gold tone yung kanyang hardware. Plus, may kasama rin siyang long strap. So, ito yung kanyang strap. Para makita nyo, ito rin siyang body bag. Ito yung strap niya. Ito yung kanyang pinaka-hardware sa strap. And dito siya kinakabit. So, meron dito, may hardware dyan for the hook ng strap. Para siyang Alma ng Louis Vuitton. So, ito siya inside. So now, ligpitin ko lang to, tapos proceed na tayo sa mga gifts na na-receive natin, guys. First, paper bag. This is from Sis Len. Thank you sa iyong pasalubong. Hindi ko pa siya na-open. And, favorite, Nutella biscuits. Grabe, alam mo talaga sis yung kiliti ko, At saka chocolate. Oh my God! Ano ba naman tayo makakapag-diet niyan? Hindi nga tayo nagkakanin sa gabi. Dami naman nating sweets. This mini bayong I received from Happy Life. So, ano yung laman niya? Isa-isahin natin. Meron silang Fresh Feminine Wash. Basahin natin yung letter nila. We wanted to extend our love to you by giving this eco-friendly and natural home essentials full of warmth and love. Ayan. So, more on mga organic and pang-healthy living. So, meron tayong isopropyl alcohol, 70% with aloe vera. Ito, sabi nila, hindi siya nakaka-dry ng skin. So, kahit mag-alcohol ka, mag-spray ka ng mag-spray nito, hindi siya nakaka-dry. Kasi 'di ba? Ngayon kailangan nating palagi mag-disinfect, kailangan nating palagi nag-alcohol for protection. And in fairness, mabango. Ay, mabango. Magugustuhan ng queens to. And they have this disinfectant din. Ito naman ay pwede kahit sa mga pets, sa mga animals, plants, kasi yun nga, organic siya. So, pang-disinfect natin sa bahay. Yun. Meron din silang antibacterial neem active soap. Tama ba yung basa ko? So, ayan siya. Perfect para dun sa mga physically active and who wants to be constantly smelling fresh while on the move. O, yung mga mahilig mag-TikTok na palaging sayaw ng sayaw. Yung mga, ay B, kailangan mo to pag nagtitrail ka. Ito, ayan. Itong neem active soap na to. Para sa mga active na tao. Yun eh. Ito naman box na to from Skin Bliss. Bring out the beauty from within. Pinat. Uy, in fairness, look nyo, ganda. Ang ganda ng ano nila, oh. May mga effect pang mga ganitong shin red na papel na iba-ibang kulay. So, meron silang kasamang mask. And, uy, natanggal na yung box. Ito. Glow tab. Ay, ang ganda. Ang ganda ng packaging. And gusto ko yung kulay ng packaging nila kasi very refreshing sa mata. Alam mo yun? Mint green. Ang sarap tingnan. Uy, ang paputi, guys. Gluta tayo. Meron din sila pinadala na Intense Renewal Kit. Ayan siya. So, isang set ito, guys. Look. Ang ganda talaga ng packaging nila, oh. So, sa loob, meron siyang kasama. Buksan natin, ha. Meron siyang toner. Ito yung toner. There is a premium sunscreen gel SPF 30. This one naman, meron silang night cream and kojic acid soap for extra whitening. Thank you so much, Skin Bliss! And eto naman, ang isa, nakita nyo to, na-post ko rin to sa aking IG stories, pero hindi ko pa siya na-open, as in sinisave ko talaga itong vlog na to kasi sobrang na-touch ako sa message niya. Aww. Galing to sa isang client namin.
Sabi niya, sis, you are beautiful. Never forget that. In a world of 7.1 billion people, there is only one you. So take care of you because the world needs you. Diba? Don't think too much. Oh my God. Isip pa naman ako ng isip. Try being in the moment. It will amaze you. Love, Ate Sis Lorna. Thank you. Thank you so much talaga, sis. I-open ko na siya. Sabi ko nga sa kanya, biniber ko siya, sabi ko, sis, na-receive ko na, pero hindi ko pa ino-open. Kasi talagang gusto ko siyang ma-vlog. Gusto ko siyang maisama sa vlog ko. So, here. Ito na. Paano ba ito ino-open? May balat pa. Oops. Uy, ano to? Swimsuit! Gusto mo ko magpunta ng Boracay ulit? Swimsuit. Binigyan ako swimsuit. Pero long sleeve. Hindi nakakaitim. Uy, ganda. Sis. At kulay black. Hindi halata ang taba. Thank you, sis! And meron siyang kasamang jumpsuit. Uy, may jumpsuit. Ay, ang ganda. Very, very summer ang dating. Oh. Thank you, Ate Sis Lorna. Talagang Ate Sis Lorna. Thank you, sis, so much. Sobrang thank you sa mga nagbibigay. Baga, alam yun, hindi nyo naman kailangan talagang bigyan ako ng regalo. Pero maraming salamat.